maggagawa tayo ng santan. Santan. Itong santan na ito, itong paborito ng mga ninuro natin. Yung mga kamaas-masa na to, sa kauro na pa to, amo na ini, ipagkauro si tao, santan. Alam ko ikaw, boy tapang, matapang ka. Pero di mo pa to nasubukan kumain ng binsatan. Ikaw, boy tapang, kumakain ka ng mga kahayop-hayupan, mga kabinatang-binatanganan. Pero ito, pag nasubukan mo, lalo kapag tumatapang, pag nakakain ka ng durian, sige, simulan natin. Ang una-una, kumuha ka ng lahing. Lahing is a coconut lahing. Coconut, kumuha ka ng coconut lahing. Yung binawa sa sa niyog. Ito. Tapos, tanggalin natin ang balat ng lahing. Yung, coconut. Alisin natin ang balat para makagawa tayo ng santan. Yan, ginawa ko na. Ganito. Tinanggal na ang balat ng lahing. Coconut lahing. Gata. Gagawin natin gata para mahinang santan. Yan. Tanggalin ang balat ng lahing. Yan. Para masarap kayo din ang santan. Gagawa tayo ng santan with durian. Yan, santan with durian. Tanggalin ang balat ng lahing. Coconut lahing. Yan. Yan. Ayusin natin ang Bilisin natin ng maayos. Yan. Tapos, bungo na natin. Anuhin natin yung iwain na ang koko. Yan. Tanggal na, Sarap pa inumin ng sabaw. Yan. Tapos, ganito pa. Ganito pang gagawin natin sa susunod. Yan. Kugutin natin. Iwan ko kung anong tawag sa inyo ang kuguton. Yan, para makagawa tayo ng santan. Yan. Kugutin natin ng maayos. Ubusin natin sa kuguton. Yan. Para mabilis. Bilis-bilisan natin. Para madali tayong makakain ng santan. Manood kayo kung paano gumawa ng santan. Malapit na matapos. Hindi na tayo mag-ubos. Ito na, isa na. Para masapat tayo makakain. Gusto ko na talaga kumain ng santan. Excited na ako kumain ng santan. Ubusin natin para madali. Mahirap. Pero mamaya masarap. Mapanood nyo. Sa una ang hirap, sa huli ang sarap. Yan, tingnan nyo, mahirap gumawa ng santan. Pero masarap talaga pag nasubukan nyo. Yan na, malapit na. Di na tayo magtibon. Di na mag-ubos. Kasi excited na ako kumain. Gawin na natin gata. Kahit na kumuha tayo ng ng tubig. Ng tubig na malinis. At inumin natin. Mamaya. Gawin natin gata. Yan, yan. Paramihin natin para maraming sabaw. Maraming gata, mainom natin mamaya. Yan. Tingnan nyo mabuti kung paano gumawa ng santan. Yan. Tapos, maghugas tayo ng kamay para malinis. Ganyan. Ganyanin natin ng malinis na kamay. Ganyanin natin. Pugaw na to yung lahing. Pugaw na to yung lahing. Para may nagsiyagata, namo na yun may nagsabaw si santan. Pagwaw tayo puti. Pagkatapos, ilagay natin ito, ito, tingnan mo, gata na siya. Ito, tapos na yan, ilagay natin dito. Sa mga gandang lagayan, kasugasan natin. Tapos, yung mga ito, yan, tanggalan natin ang dumi. Yan, tingnan nyo, pagkatapos ilagay natin doon, sa saan. Ilagay natin sa salaan, sa saan ba, sa saan. Yan, tapos, pukaw na tumalik, pati buron, yung puti. Yan. Matay nang nakita santan. Pag kamo rin maingat magsantan, nakita na kamo ba ni maginagsantan. With durian, gata, yan. Tubigan natin ulit. Makadalawa natin siya tubigan. Lagyan ng tubig. Magkarwa siya tubigan. Magkarwa siya pukaw din gata. At nagumato di puti. Ilagay natin ulit. Yan, ibuhos natin ang gata sa loob ng barde. Tapos ito na ang gata. Ito na ang gata. Lagyan natin ng dukot. Dukot kaudon.
Yan, dukot ka nun. Yung ano, itim-itim na ano ha, sa kanin. Huwag lang lagyan nyo ng panis. Yung balos, di ba dyan bang balos? Ayan o, ilagay natin o. Yung kanin. Kanin with gata. Subukan nyo. Kauno, di ba? Gata. Amon dukot. Dukot ba siya muli anglit ha, Heidi? Dukot ha muli anglit. Namun, hirap para rin malupas. Yan, dukot. Mga yun, dyan ka mo dukot, wag ka mo magsantan. Yung tira-tirang kanin sa puwit ng anglit. Sa puwit ng kaldero. Yan, o. Yan ha, muli anglit. Among mga dimurukot na kapin-kapin. Na ikaw nyo na. Kung gusto nyo na kata ni mga karukot-dukutan. Tapos na ha, ito tapos na to, wala na. Ilagay na natin ang kaldero sa tabi-tabi. Yan, ilagay na natin ang kaldero sa tabi-tabi. Naubos na yung laman niya. Naubos na yung kaunon. Huwain na natin ang durian. Hiwain na natin ang durian para maano. Hindi ako marunong. Gulibok yung natasyaw na Paano ba ito magkuhan? Ina pa ba din na may masin yan? Magsantan ba? Ay, nagtagalog na ka yan. Wag! Gusto mo kumain ng santan? Halika dito. Santan uno yan. Santan durian. Samahan mo ako magbusi. Kaya din. Kinaman natin ang masarap May na santan. natakulong magtagalog. Marunong ako, Tutiyo. Bato na ko. Kanina ko, samahan mo ako. Ang biya din. Iwan ako. Iwan niya ako magsantan. Ba't biya din magtaon? Magbusi. Samahan mo ako magbusi. Busi. Magbusi ng durian. Maggawa tayo santan. Samahan mo ako kasi di ako marunong magano. Mag-ano-ano. Dito ito yung nabusi ko. Katapos, ikaw na magbusi, ako na maglagay doon. May ingat na ka mamagyan Oo, marunong ako. Ako nagana din Sa ano? Sa yung mga ninuno natin, unang panahon, ganito ang paborito nila pagkain. Yung nilalagay nila ang gata, tsaka sige, ayusin mo maggawa ka na. Ito. Maunitin ko mo ini. Ilagay nyo. Si manood ka. Ilagay mo ang unod ng durian sa loob ng gata. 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 Sa loob ng gata. Masarap. Masarap siya. May kanin doon sa loob. Malimo. Matamis. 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 Mas Tingnan mo. masarap ito. Mas masarap. Yan. Sige, Ang hirap. Mahirap. Ang hirap. Yan, sige, subukan mo. Yan. Natama na sa'yo ni. Tamain mo na, busihin mo na. Busihin mo na, tamain mo na. Yan, natamaan na. Natamaan na. Sige. Mamaya. Masarap. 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 Matahay-matahay ang ano. Yan, para makagawa Maray ni, madjari ng tampuyak. Kung marunong ka maginang ng tampuyak, pwede yan. Yarya. Kami yarya. Ibutan ko na mato na. Huwag yan, ilagay mo dyan. May sikreto ako, pampasarap. Anong sikreto? At mamaya, panurin mo. Panurin mo. Ito, Uy, imingat si bituan na nili. lagyan mo ng yelo. Yelo yan. Ice. Ice yelo. Lagyan mo ng ice. Lagyan ko ice. Lagyan mo ng ice. Sa loob. Sa loob. Bilagay mo ang yelo. Yelo. Ice. Lagyan mo ng ice. Sandali. May sikreto pa ako isa. Anong sekreto? Panurin mo. May sikreto sige, pa ako sige. isa. Ito. Saan ang sekreto? Ito ang pinakamasarap na sa santan nilagay natin. Uno yan. Ito ang pinakamasarap. Ito ang sikreto namin ng ilagay sa sa santan na diricham. Ito ang gatas. Ito ang pinakamasarap ilagay sa Yan na, naulian ibutang. Yan na. Ito na ang pinakamasarap. Yan tingnan mo, yan. Ako na magligaw-ligaw. Yan ang Mamaya, kainin na natin. Nilagyan natin at may dagdag pa tayo. Mamaya, asukal. Lagyan natin ng konting asukal. Para ko na matikman. Mamaya na. Mamaya mo na tikman ang... Magkuha na ako baso. Kumuha ka ng baso. Kuha na ako baso. Sige, puha ka ng baso. Para makatikim ka. Paano ako matubaso? Ba't ako makakinam? Okay na. Sabat ako matuang butong. Ay. Yari na. Sandali. Tapusin ko muna. Tapos. Dili na ba ako? Ayos yan. Itong mga kanin-kanin at saka durian, Maingat. ito na yung santan. Patawra. Patawro na. Sige, ilagay na natin. Tikman ko muna kung masarap. Malinamnam. Mas masarap talaga. Kumana ako si Kako. Sige, Kumana tayo mo. Kumana ako. Ito na yung santan. Masarap. Legit talaga. Masarap yung santan. Masarap yung santan.